Istara makamapan mag-istiri alakawanas na kakang abili mo amuli mo awulan sumtiya amani kay magusto uli ipaan di kaumanan ipantao na sumigay mga angayin sa una ay iyan ng manabong maugagan ng nakapan hindi ako gerak kanan aku sakit ada aku pang yang kaya dan nasa tamam oleh yang po napakwat tangkarang kabuka sa inaanak ipangadapasa ng nagangaukedinalo umaasa kadi kabuka pantunalang ipangandiga inayet ng ini ay sana tamanak ay asa aliyang aso pamili yamin tao nga ayab iya nabi ang tayabi lelang rasa mo buhay kanood Sao đã có mình ra nó đã làm musik na ye ai ami ai nami au nasi ini ai ora sedang kau nanya Madadi lahi paro apa pakin gentano ladang kaya tano nadi kano bagsawi bengani stop ubat kita babat tani kaidu dia istopang kaya tani nakadarai tetap kiai megabakan kiai asen aduh biar yo dari ona naroni napi tabung dabi salan uduna ayat mustaka tahu kemuliaan dan lebihan Quran de ma'ido konang kadiya na betul dapat kenduri kami yang rendah miran ia nak kanduri naik ke dua umur ini bagaimana awak mengutiu batung parang dai nong diri duka pengen fokus timban ada pakok kadena namu ayane
lại yêu nó sống biết mi thì lại mà sa đi gặp pagi ngadi sadah adudun aradau sama lewana pada sabun nona kan salang waya ada no aku sonya wa abu ai na ai ira aku nak anu waunia anak ini kami nak mana kasih kan nikmati bisa amaan ya utwan lalang na ada pakire ay nasona buan desak oray panetang oh iya maan na bapiye biyo to dia na ibu muda akan dia anissa udah tajam makan tanam sakat na ani kamu uwi nama api kira istri nasi dia istri tatang awan dera ai nang kamala buah udah makan beli patas sami peda ulona iya na ama nadian jauh tong lada nada ko pakabetna umapama ade pandone ko istijo wala madono ota nang tao beni yo mai mo ai du bữa ya ani ai isa apa dia nasma amai ro watita ya namokang gede ngadang muka gede dari tahu nama perang tenang natang buah murah oh nak kaya paman kuda ini ade muah oh dia wa bi kana buah buah dah ada kaya inu mana bijan tumi sebelum ta uno rakapin geniran sesangka ini menggodong umat dengan hati dosa pada patan seran bagi pada dari sakinah kuwabuna ai wa anak kami istimewa nama apa tisan biaya ini yode nak mana yang digedo dia dipotari berim dinai wana nasukin desa lalu auto nak kuda narawi kamu apa tisan apia ada puni begedangan nadang ajama madaninya na apia ada puni bagi jawab penyesalan di kopaka udah setengah benawagan kuat saja dengan kuat pakai kau sopak kau ada bulan apa awam apa ada kiulan apa berba ya ampo wa binte molali ya magde beranom
ya ayamanan niya nakaaw kumalang dom ulaan kapamalapaladan ko sa di kong katawan nai ito sa pagkabang ang ko kasak di kuwawaran dinahan nadto maari sa istinasan mo pakadan naday imangadesasa akataw na sa kanana bailawan otoran dua kung kakatabayan ko sa kaya magkulang kami at tiningke so kapuro so kalana ayamaan niya naman kami at tiyakasa Agiya mapapayaga maluma puro ka malubaya o mamunas di mamusik anogon puntarila tanda puntariba ilawan maana niya na raga sa sampurot na piyangan tatanggaan na araw ko ng kaiyan pagkububaya ako na mo po autarin ibagain ilaiwanan ang puwag Imaan to na susapay ng kaulan sa sampuna Kailala na si kapamuna kung arongan mo tapak Dikira pagkapit na ang tibubersos na kulipong kung ano pala na pagkihingila na kasi tarapas na diseran Uba kapag tibigan mo matakaraburag ka magaang ko kumala sa dataraw katawang om Kagilalagat ka di karipong mulaw sa miyang mulawan at tawarapit mo mausihan Naiihan ang karuwa-ruwa mo bentang Gamay irao ay ditaw Kalikimay sa garapi si italawa katapan Astalano na sawa alay na sigira kapi isita Utaribe hilawa na kalalalaw manakad Utaribe na iyang bulawan ang tawa anak ibulawan doon Agiya di ka bang nakapigak ka naman ay kay pakibuda kasi pama anak niya na manguda parang testan Sa kanirano ng kapiya mo magkura Kapiya kay panto na gugawi ido Dula bubuniyang pinakanak Ilaliyaan na Dia au tarapay sustede Istiyay iret tanang tonga Diyay islam O maang mo pasabay-bay Kanina pikir sa totorado Bakong kakatatayo niyan ko sa kakiya mamagkenta Itiririk karan narinirik karan kono ada ka makaparaga kaniya Bunay kakawingin tarapa sa snagadi Istiyay iret tanang tonga adi islam O maang mo pakabilaw yakong kabawang ang anong kukunga Derak ka narumbi kita kong kadan Agiya mapapayag ang wakribe Dawa nararang kuno akong ka Kaya susto ganyan kakamantalin natin kita Ang piyang hamaka inibuwa po ako mambuwa Uwang tarapa sa sangadi Istiyay ireta kauwit din na apa Dua uyo gabada iyay sumaaranda na apiyang ka Ipangto na kitarapas sa disiran Nagawi ito na pagpagapirang ka na pagapirang ko sa kana Apiyang ka ipangto na siluyotang ko sa kana Nagawi ito na pupuyotang ko wa usak ka Dewo ko wa utarin ibagain Tinaawan nakadumi ada asana panabung taro austan ko O maampaw ang terang para sa sadin Istiyay irakakaran nung orak ay naautot na
tariba inawan ayamaan niyan biting gana ko kama kustalole kustabengan api aku walat di samdawan aku pirakata penayan aku penasika nasika wallo iko pakatimben sakakirem denoran nasang beedade nata bisin nata kuene kia susoge yang ta si mampusi magayon na mangudap karang teistan agi ko pagane na piyang ay tak na agi so kalimon aya kapili mana na tiga kana manain o manok ang bayo kasopado ni na mo di rang beegu na maakas na taritib na pagdi inan na stop o di na mabanguaw na stop o no au na tarus tawalang bayaan na mabubumpar so pandit ayamaan niya sa dilano at mga igat yan ang kamatan topot ng lawa edam patala mo basta arap yaman utuluto ipotribe ilawan agi miya adil na ayamaan ni karabriya ng Peterom ako panganganyo matigunok pagari ko kakatawan ako niyo na kaipa akong isang ay ino nakangiyay agam hindi ay ere ni masale na bandingan nakakakapo wow nira na ko igma atari itim hindi ginawa niya na inedemadalandag arakat tawon na iyan at agiyang malabo ni masalindiwa kaadam ilang tao benar o mistiguli ko kapali nila pang kami benar miliguri ngayon kagit pa kabilay roma panak at nagtuwigi katampuwa ukay nawang Oray ito sa kakagis no ako ka Ali ay imo din na kaya po na basta Ala di begiya sa liya Ada maanan niya na naakadede na unayan Agiyang panabuwe di ko pumanong kampayong Iya na nakaritim na upa makasukaw na piray Lada niya kakagis no taritib di nga dua bata biduru de berwalo Sumabusto igmana upa makami mutana ay pimutali ako karaga karya lang agya na ni mataan Aya pipikiran ko na inong kapatino niya inaong kadi minamiyaw na siniyoran na din ang bangao na iyan Ugiya na tawaya api lumbuya na rin na dari na itong mga standard Iya ko siya na sa sodambakaong na iyan Sa ladisa dino kata susuli kata nora di pegayo na iyonan Diaw na ayapi ipikin Dirento na miyapay na Agiyay iyo uwak magiyay ko pagulay na alapi Rawak nandidit taniwa pitawak kalupiya na ikidala ko na to Sapor na ko ba iyami dito ko ahuingan Tapak kurupiwa tiga ka na mga naim Ay pakapipatago na to akong suwingan Ay pangilaw mo na ayamaan niiyan Ayaw to atang hindi Amapapuro nilano Nasira na pagdidito Ayamaan niyan Agiyo niya adil Ang kagiyo na nasopakatan Agiyo ko pagin Ayami pengiya wala na Nasawalawaya ko po uman Ini dito oras tola Ayaro pa upato na diri Yang kudalanan Kagenero so Sari gagiya ng sawa Mana ay nilulong ko Langit tabi niya pangarawan Ayamaan na niya na Ini niya pitulong pa na Niya mangandakad na Ini dulong ko labang Ini dulong ko ragat At ayadik ko niya na Ini dulong ko palawan Isa ka atom niya likod Din na ayaon niya nga Rasong buwat paano rason buwat paano ay umataw rason At yan ang desusari Yawatan na na ikaakit Ilay ila ko pakuliyay ipakapag Beray isa na dutuyay nakaranaw Sa kakabiyay Ya adil kanan na uwag tungosam
Apore nama na kowe ngai dasi iya selena ayam iya ada di sana dua orang arah sahia yang masuk benar itu bisa tahu na ititim saja tu somangan tangan neyan ika ayam para ngairan arupa mageriari dan dinakin kira na sawala kumaradeng ka api yang ibu bulu ga kau no yang orla tuinana nerang ka arah para pirambo besiran ibu dusta malainan dengan sarapan yang bungan na adom Ikakagi yang mapapayaga amin pamagidiran nabura ng sarang-sarang naga upama mana ukipanta sa tamo kini pagayo na iyonan napala din sa tamo kam nabaan ide so taga amo kumagariya iya na upama na yasala di bainya nisa at ang kadagudo iya agad tamang ikadira pagusi kadira ipam iya mo rin tao min pawagusi kadia kamada sa pamilya mintong inakasama-sama ini wow nakagiyes sa inmantong inadirang pamiyani ng nabuwa ulay iwan ang kadayang panaasnomin iyay elega iyay ipakilang takorang at mga dayang mumi yagrebuong akapenduyo-duyogan ang iya kong pagalinan niya pamanang hagiyang iya ayam anak ni iya na pinakaila to kawa pageri ang nanan nang udah parang pisa na aya pitiro iyan inatigin naman na iya ayaw pawatan di ketundug bidi ka umatundug bidi inamoy ng iyang pangalan sa lisipori na yung magupitори ng mantaw iya rumbula din ako na sokiya aniga ako araw na iyay nakuha na paagad ariyay ko unabang pamana di mapakawa wadiyawidan so ang pagkakabit ng kakalakambang awid sa mapanin ka tatapos sa ginawa ubasti di sa mga panangkalalaya mga kaudan kaya ngaya maanak ni iyara kapila dinadakan ubinani nga ragato na bidungan daya ganon ubasti di sa mga paay dua umam araan dengan ay pandapa at niyay inyo kau biyang ilapiyay ng kalahiyan Igaw kipot tariba ilawan Iyan ang pagare ko ang mga pantisan Asara di kabita so pagkababayaan ko Anak tilang udang na para pakanagot nga pasayawan ako Lagu na porong ang waad na butalian at ang tamang sa labiyan Buhay kasama ka na kuwing mo sa tao na mga partisan na Asara di kabita ka pagkababayaan ko May sa ginawa ko Kung tariyay ilawan Iyan na nilalang sa itanong susurong sa ikumataling pangana ang kalasaduratan Inaaya pipikiran ko na kagiyamil lang ba abang kami kaliamin na kung mga ono na aya pipikiran ko na una kalulubibi ko kung bumano tarariitib di ka panalitib sa daralang taon na aya nakakagiyam mapapayagarong silang pakapopo na mga tao umuwauna araan hindi nga sagin ang aning ina alay ako miyaw na siniyaw sa sunang pagmaka nayan narang kumangko sa kano nakadiya ka madakaya pipikiran ko inauwati ako na si Baya Sali iya amori at tao minto au mapagari iyan ni Islam iya ayaba iya labi sa ladudo ng kararedos ako mangko sa kano maliwanag na nagtatano niyan nain iya ile niyo dahil na di makapinulak na sa wara ini serta kaam berso na bunis mo rapan ng tanoiman magpiyang ito din na ibuburo na kandinig karo din soran nongkom inaido ba iyan ni sa sakya na aning nilayam
Belaiku sablakan dari ibu una apalada nak pemana pasing bahwa kau manor ani yang kapuyai ada dia tentowa ku mawon rasarana ina adena lai ikru inokon asliha oh ayat ya nabi sadu pena tasau orang kan